Waray-waray, linipan-lipan, di makuli, ikas sa angkay, nag-iinom, nagkikita, nagkaminaw, mawara. May pagalimak ka ng cheese? Welcome to Doña Vicenta Hotel. So, sasakay kami ngayon ng elevator papuntang Japan. Here we go. 4. Grabe, 4. Sorry man, 4 after it 5. 9 ka. Kapyot. Pamati ko diri pa siya na. So, dito kami ngayon sa session hall. Tapos na hira? Hey guys, good morning. It's a good morning. Inuubo siya. The other one is really The other one is sinisipon. At least ako rin. The other one is knocked down. Oh, di ba? Tapos, so, it's gonna be our last day of training. So, we're waiting na mag-check out dito. Pagkatapos namin maligo, check out agad. Pero, mamaya pang hapon yung uwian. Kasi nga, this morning, mayroon pa kaming practical exam. Yan. So, last day namin dito sa Doña Vicenta Hotel. Charan! ano ba? Oh, di Sunday. Uy, buhat na! Gising! Shh! Gising! Uy, parigo na kami. Maligo na kayo. Malay mo, nakasalalay pag trending. Hindi. Feel at home. Inano. Ngawari ka pa pag-answer, ano? Okay. An akon siguradong may mistake. Lalabas tayo. Ito yung hallway. Ano ito na Averia? So, yan ang isang wakwak na yan. Tapos na maligo.
Magligpit ka na, Day. We're leaving na. Leaving. Again? Don't know where pimples are gone. Mas nagagit na sa busa. Certificate as appearance. Importante. Pupunta ko rin na lang yung papuan. Nag-ano hiya? Nag-senador. Hindi ko mayor. Nag-senador ko tayo. Pag inanagaw man hiya. Ano naman? Kay karag kasi. Karag ni effort. Oo. Ang mga mag-upay ko. Ay, yung bottom line. Sabi yung reaction na bottom line. Hoy! Kung nag-senator niya, dyan kung iyan siya, makakapagbili pa yan, makakapagpapay. Nabibigyan niya niya sarili para maging president. Uy, kaya na ito niya maging president. Kasi niya, kay na-overwhelm niya niya. Biko! Kaya kung hindi pa ang president. Or 37. At least, kumanda na siya, pero kung tawag na siya. Hinayang ano. Di ba ang nag-tapos mo? Free. My life. Kaya nag-big bang na, wala na mataas. Sorry, Tapos ang Jollibee ako po rin. Ako po. Maparigo na ako? ayaw. Oh, sige. Wala kami. Atahi kami. Di man na kami ato ng kanina pa. Kinurulan na kami TV. Sir Marvin, dungan kita pagparigo, maparigo nga ako. Nasugat. Sleeping by myself with no one to hold and Balik at lapid. Balik ta makiiglalapid. Ang kaliwat. Gaong kaliwat. but right now I think I need some Ang bisyusang frog. takes me to dinner and wine. Naman itathusay liwat kung panaga. Baka ka na mo nagalagritik. Inside you that wants to be free. I said we are young and afraid. Life is unpredictable. Can you hear? Pwede largo na lang dito madalagan. Kisses me every night. Cum laude hon. So, ano, kanan na may ada? Ano, yung petwaray? Oh, sige. Ito
nga Alex B. Kaya? Irene. Ikaw sa limang mga pinalit. So we're waiting for our turn for the practice. Pero giniskip mo lang. Kaya, hi, si Madam. Kailangan ko magsuda kay para takbo kay makasulay dito kay darawan na Stress na siya. Mas stress pa siya. Napakahusay ka na din cases. Sure. Sa harap. Kung ako nataksan niya ko, ang tuyo, madumi dahil yan. Kinukulbaan ito. Charot. Hindi ito.